So what's up sa inyo? Matagal-tagal na rin na hindi ako nakakapag-vlog. So ngayon, dumating yung binili ko galing sa Lazada. Nagpipili ako kung ang bibilin ko is yung tripod na para sa DSLR o kaya yung monopod. Pero mas pinili ko yung monopod kasi sobrang ganda ng design niya, as well as sobrang gaan niya dalhin. Sobrang affordable naman ng price, kaya binili ko na siya. Ito siya. So ito yun. Hindi ko alam kung nababasa nyo. Yan. Ito yun. Ilalagay ko yung link niya sa baba ng video na to. And sobrang mura niya lang, guys. Sobrang affordable. And tinignan ko rin kasi sa YouTube yung mga review. Maraming mga reviews na ginagawa, pero sa mga nakita ko, sobrang affordable naman, sobrang ayos naman ng price na to. So Lazada, baka naman, no? Nakakailang bili na ako sa inyo. Sa halos lahat ng mga gamit ko, binibili ko siya online. Yung iba, hindi ko nagawa ng review, so okay lang yun. So ito yung ginawang reviews. Malamang marami sa inyo naghahanap ng mga tripod na sobrang mura. Merong mga nabibili yung parang pang cellphone lang, pero hindi ako komportable doon kasi delikado sa camera ko na DSLR, kasi may posibilidad na baka mahangin o hanginin, matumba. So mas maganda na yung sigurado. Sobrang mura lang niya, guys. Nabili ko lang siya ng 1,150. So yun, ganun lang. Kasama na lahat doon, pati yung delivery na 50 pesos, I think. 50 pesos. Hindi natin patagalin pa. Buksan na natin. Yun, nakabalot pa pala. So yun, may bag pala siya. So, ito siya. Ayan. Base dito sa packaging niya. So nasa 360 degrees yung panning niya. And then yung nasi-swift siya ng quick connect system. Ayun, steady grip siya. And then na-extend din siya. So around, alam ko nasa 5 feet yung extendable niya. At sobrang gaan niya. Magaan siya daw. So tignan natin. So pwede mo siyang i-ganon. Saklay mo lang habang naglalakad. So tignan natin yung laman. Ito. Yun. Sobrang yun. So ayan na siya. Yun, maganda. Oh, sobrang smooth, guys. Sobrang sulit. Kung ano yung nakita ko doon sa sa picture, yung nakita ko sa sa mga reviews, yung mga nakita ko doon sa online, ito rin 'yon. Sobrang ganda. Yan. Hindi ko na makikita yan. Yung paa. Mga paa, yun, no. So yan. Ito yung gusto ko dito, yung sobrang smooth ng handle niya. And vertical and horizontal, sobrang smooth, guys. Sulit. So pwede mo pa siyang gawing gimbal. Pwede mo siyang maging gimbal siya. So yun, maraming salamat. And Lazada, maraming salamat. Kahit konting sponsor naman dyan, kasi nakakailang purchase na ako sa inyo. Bisaya. So yun, na-extend din siya. Ayan. Kung makikita nyo, ayan, na-extend siya. Isa pa. Ayan. Isa pa. Ayan. So halos isang dip ako. So para sa akin, isa sa mga advantage bakit mas pinili ko yung ganito. Unang-una, mas convenient siya dalhin. Hindi siya masyado mabigat. Sobrang gaan lang, guys. And pwede mong i-attach yung camera mo dito habang dala-dala mo. So ngayon, sobrang satisfied ako. Ilalagay ko sa description sa baba yung link nito sa Lazada. So para
may mga gusto sa inyong bumili. So yun. Maraming salamat sa panonood and nice one!